Good morning po. Good morning po diyan sa inyo.
Good morning, Ate Joy. Good morning. Good morning, good morning. Maulap na naman dito ang panahon.
Gising ka pa rin atinig. Anong oras na dyan? Nagtitrain na dyan atinig. Oh, 3 AM na dyan atinig. Good morning, good morning. Good morning, Ate Kape. Good morning dyan. Roland, good morning, good morning. Wala naman. Update lang. RH, basta na ikaw. Kay kaway. Madilim. Painit paano-ano. Madilim na naman. Ibang almusal. Sinangag. Sinangag.
Palibot yan ng halaman at mga andito. Yung mga orchids ko, yung mga bulaklak. Bahay po yan natining sa ano namin, sa pinsa namin. Ano, tatlong palapag. Tapos na yan natin. Tapos na.
Yung mga bakal kasi sa taas, ginagawang talian ng ano, yung tangke. Kasi malakas ang hangin dito, baka bumagsak. Sa ano yun, Russia yata yung ano, yung asawa nun, nasa Russia. Yung babae, nagtatrabaho sa Russia. So, yung iba dyan, yung sa baba, pinapaupahan nila, mga estudyante. Yan ang nangungupahan dyan. Kasi dito, tining, marami ditong nangungupahan. Yung dilaw, yun, yung dilaw na yun. Yan. Seaman naman yun. Seaman ang may-ari. Kung kasi dito tining ang lupa, umabot na ng ano, ang isang lote dito, umabot na ng mahigit 500,000 na ang isang lote. 12 by 15 ang ano niya. Pero itong dito sa amin, 85 pa lang yung ano, yung isang lote dito na nung nakuha to. Apat ito. Kung noon ang isang ay ang apat na lote, ngayon isang lote na lang mabibili mo. Kasi ang isang lote dito mahigit 500,000 na. Kasi ang dami na nakatira. Tumaas na ang ano, ang price dito. Hindi po yung kabuuan ng isang lote. Isang lote, 85,000. Ang lawak po noon ay 12 by 15. Mura pa noon. Siguro mga ilang bahay pa lang dito noon. Yung yan, yun, yung building na yun na puti. Ano lang yan. Isang lote lang yan, tining. Ang isang lote, malawak na. Rembelyo. Good morning. Oo, tining, mura nung ano, nung araw. Mura lang siya. Kasi nga, yung presyo ngayon, baka nung araw, nakabili ka na ng 5 lote. Pero, ganda sana nung ano, nung mura pa, ano, nag-invest ka ng ano, ng lupa. Ngayon, ang mahal na ng lupa dito.
Maabot na ng mahigit 500. 600 nga, yung may nakabili na dito na lupa. Tinatawaran 600, ayaw pong pumayag na may-ari. O kasi yung ano dito, ning, yung munisipyo dito nilipat na sa ano. Dati kasi nandun sa malayo dito. Nandito na yung munisipyo kaya pati yung lupa dito nagmahalan. Terminal, munisipyo, tapos ano, yung gaano pa ng ospital. Kaya ang lupa dito, grabe sobrang taas na. Oo, tining. Mahigit ano talaga. Lalo na pag nasa tabi ka ng kalsada dito. Mahal talaga. Kung nung araw, siguro nakabili ka na ng anim na lupa. Eh, hindi po binaba dito. Maano dito, tuloy-tuloy ang tubig dito sa ano. Dati kasi itong ano, dating palayan, ginawang ano, subdivision. Oo, mga ano, basta ano, 12 by 15 ang ano, sukat niya. Malaki din ang isang lote. O, dating palayan din. Ay, dun. Ano na talaga dun, sobrang mahal na talaga dun, ang mga lupa. May mga mura pa naman dito, yung mga, halimbawa, may lugar na binebenta, yan. Sa umpisa, mura pa lang yan. Pero pag marami nang nakatira, mahal na ano lupa. Ay, malapit lang naman to. Malapit na naman to sa ano, sa Naga. Mga isang oras lang, hindi pa isang oras, nasa Naga ka na. Mga 45 minutes. So, baliktaran kasi to atining doon sa harapan may kalsada. Dito sa likod may kalsada. Baliktaran kasi, may mga kalsada kasi dito. Tapos ano, baliktaran. May daan kami doon sa harapan, may daan dito sa likod. Abot ng ano ng mga kalsada. Kaya maganda ang ano lugar. Sarap nga noon, may pera lang noon. Bili ka na ng biling lupa. Di ba? Pag bumili ka ng bumiling lupa, ang bibiliin mo yung mga nasa tabing kalsada. Eh ngayon,
Bibin, kahit 500,000 lang, okay na, tubo ka na doon. Tubo ka na na mahigit 400. Kasi dati 85 lang. E doon nga sa unahan, tining 75 lang daw yun. Kaya lang, una pa lang silang tumira. Kasi liblib pa to nung araw. Puro ano dito, mga damo. Mga ano pa to. Pero ngayon, dami ng ano, nakatira. Roland Nebius. Marami pang ano dito at marami pang mga bakanting lupa. Kaya lang, baka nasa 3,500 na ang square meter. Magsala, nasa 400 na. Ah, ano na, 4,000 square meter na. So, 3,500 dati. Itong, hindi ko alam, malaki ito. Malaki ito kasi ano to eh, apat na, apat na lote. Namumulaklak natin yung mga ano, mga orchids. Dahil na sila namumulaklak, mga orchids. Yan, ang daming bulaklak. Oh. Yan.
Kailangan ko kung abot pa ng signal dito. Ayan, lugar dito. Yan. Yan ang mga wala pang bahay. Kuk, kuk, kuk.